bagong pananaw sa produksyon. Isang mapagpalayang umaga Pilipinas, Diyos Maray na Aldaw, Bicolandia. Welcome po sa isa na namang umatika po, makabuluhan at mahalagang talakayan sa pagsasaka. Ang ating kaugnay School on the Air on Organic Agriculture dito sa probinsya ng Camarines Norte, the gateway to Bicolandia. Hatid po sa inyo ng Department of Agriculture, Agricultural Training Institute, ATI Bicol, sa pagkikipagtulungan natin sa Camarines Norte Provincial Local Government Unit at Provincial Agriculture Office at sa mga lokal na pamahalaan ng 12 munisipyo. Ito po ang inyong lingkod, si Kuya Mike. Tayo po ay napapakinggan sa impilan ng radyo dito sa Camarines Norte, DWEN 100.5 Cool Radio tuwing Biyernes sa ganap na alas 10 hanggang alas 11 ng umaga at tuwing Sabado at Linggo sa ganap na alas 9 hanggang alas 10 ng umaga. So isang oras po tayo magsasama-sama sa araw ng Biyernes, Sabado at Linggo sa loob ng 3 buwan. At sabay-sabay na matututo sa pamamaraang organiko. Gandang buhay po sa ating 500 farmer enrollees na nanggaling sa 12 munisipyo dito po sa lalawigan ng Camarines Norte. Magandang araw at magandang buhay sa ating mga enrollees at tagapakinig diyan po sa bayan ng Basod, Kapalonga, Daet, Jose Panganiban, Labo, Mercedes, Paracales, San Lorenzo, San Vicente, Santa Elena, Talisay at Vinsons. Ngayon pa lang po ay taos-puso na kami nagpapasalamat sa inyong pagsuporta at pagpapahalaga sa mga adhikain ng kagawaran ng pagsasaka. Tayo rin po ay nasusubaybayan via YouTube. Just follow us on our official account, ATI Bicol, #Sarabay Channel at FB page ng ATI Bicol. At syempre, sa FB page din ng ating kapartner na radio station dito sa probinsya ng Camarines Norte, DWEN 100.5 FM, Cool Radio. Okay, so ngayong araw naman po ay makakasama nating muli upang talakayin ang paksang producing organic vegetables. So panibago na po itong ang talakayan. Ito po ay yung tawag dito. Sabi ni Ma'am ay pinaka medyo mahabang paksa dito sa ating organic agriculture. Siyempre, ang ating resident na tagapagsalita at resource person ng organic agriculture na TASDS Specialist 2 ng TESDA Region 5, Miss Emily V. Gimpol. Magandang umaga, Ma'am Emily. Muli po, magandang umaga sa inyong lahat, sa mga ating farmer enrollee ng School on the Air ng ating Organic Agriculture Production NC2. So ngayon po tayo po ay nasa pangatlong competency, ang produce organic vegetables. So yan po ay alam ko po marami po sa inyo ang nagtatanim ng gulay. Kahit po kayo ay nagtatanim ng palay, alam ko po hindi maiiwasan na or hindi mawawala na may mga tanim po tayong gulay sa ating likod ng, kumbaga nasa likod bahay yung mga gulay pang konsumo ng pamilya. So, ang produce organic vegetables po, may unit descriptor pa rin din siya. So, nandito po yung, ang cover niya po ay, this unit covers the knowledge, skills and attitude required to establish nursery, plant seedlings, perform plant care, and perform harvest and post-harvest. So, kung titingnan po, madami po yan kasi yung produce organic vegetables o yung mismong produce vegetable ay napakahabang talakayan po yan. So, ang learning outcome niya nga po ay 4. Yung pag-establish ng nursery, plant seedlings,
perform plant care and management, at perform harvest and post-harvest activities. So ngayon pong araw, ang pag-uusapan lang po muna natin yung established nursery. So madami po tayong pag-uusapan tungkol sa mga kailangan bago magtanim. So yun po yung mga gamit, mga dapat nandaan, paano natin makikilala yung mga buto or yung mga seeds na gagamitin natin bilang pantanim, at anong pagkakaiba ng mga sinasabing direktang itinatanim saka transplanted, at ano po yung mga requirements niya para mas maging maayos po yung kanyang paglaki. So dito po muna tayo sa established nursery. Pero bago po tayo dumiretso doon sa establishment ng nursery, so kailangan po muna nating pag-usapan kung ano ba ang gulay o yung vegetable. So sabi po, ang vegetable daw ay defined as edible, usually a succulent plant or a portion of it eaten with staple as main course or as supplementary food in cooked or raw form. So, ibig sabihin, ang vegetable po ay nakakain. Kadalasan po siya ay may malambot, succulent. And ito po ay pwedeng kainin na siya lang. At pwede din po siyang kainin kasama po yung staple food. So, tayong mga Pinoy, sanay tayo na kumain ng gulay na may kasamang kanin. Pwede din po siyang kainin na hilaw, kasi lalo na po yung mga, halimbawa yung carrots, nakakain natin siyang hilaw. Si litsugas, nakakain natin siyang hilaw. So, depende po sa purpose and depende po sa kulturang kinasanayan kung paano kainin ang gulay. So, ang gulay daw po, pwedeng gulay dito sa atin, pero pwedeng hindi siya gulay sa iba. Pwedeng gulay dito sa bansa natin. Halimbawa, si kamatis. Sa atin, ang kamatis ay gulay sa atin, sa Pilipinas. Pero sa ibang bansa, hindi po siya dinideklarang gulay, kundi siya po ay isang prutas. So, pwede din naman po siyang, in some cases, it may be a vegetable only on a certain growth. Halimbawa po si bamboo, si kawayan, gulay siya sa atin pag siya ay mura. Ibig sabihin yung nasa shoot pa lang yung labong, labong po ba yan yung tawag sa inyo? Dito sa Bicol, Kamsur ay lambo. So, yan po ay, pero pag gumulang na siya, so hindi na siya pwedeng kainin, matigas na yan. So, ginagamit na natin siyang pambakod, pantukod. So, yun po ay gulay siya pag mura. Kumbaga, nasa young age pa siya. So, yun po yung iba-ibang, halimbawa si papaya din. Si papaya po, pag hinog, prutas. Pero po pag mura pa lang siya, so dinideklara natin siyang gulay. So, yun po, yung mga iba't ibang konsiderasyon sa bago siya tawagin na gulay. So, may mga lugar na deklarado siya na gulay, may mga lugar na hindi siya gulay, and may mga pagkakataon na gulay siya sa edad niya, tapos pag gumugulang na siya, hindi na siya dinideklarang gulay. Pwedeng prutas o kaya pwedeng part na siya nung forest species. So, yun po yung halimbawa yung sa kawayan. So, ang gulay po ay madami po siyang pakinabang, lalo na sa atin bilang pagkain. So, sabi nga po, source daw po siya ng protein, ng minerals, ng vitamins, ng fiber, at ng calories. So, ngayon po madami po yung, lalo na yung mga nagiging health conscious, mas hinahanap po nila yung mayaman daw sa fiber na gulay. Kaya may mga vegetarian na mas pinipiling kainin na gulay ay yung mataas ang fiber.
So, yun po yung pakinabang ni gulay sa ating kalusugan, sa ating nutrisyon. Ang gulay po ay may mga iba't ibang klasifikasyon. Ibig sabihin, may grupo-grupo siya dahil pinagrupo-grupo po siya ayon po sa kanyang katangian. So, ang una po, according to method of culture kung paano ba natin siya itinatanim and yung pakinabang niya. So, may tinatawag po tayong leafy vegetable. So, ito po daw yung crops used mainly for their leaves. So, whether eaten raw, kainin man siyang hilaw o kaya luto, ang pinapakinabangan sa kanya ay yung kanyang dahon. So, ang mga halimbawa po nito yung letsugas or lettuce, yung mustasa, yung kangkong, saka celery. So, yan po yung mga halimbawa po ng mga leafy. Kasi ang mas kinakain po natin ay yun pong kanyang dahon. At yun pong mga sasabihin man natin na yun ba, yung sa petsa, yung puting bahagi man niya. So, hindi pa natin masasabing stem niya talaga yan. Kasi sabi nga po, yung stem talaga ay doon nakakabit si ugat. So, kaya ibig sabihin, bahagi pa siya nung dahon and kaya siya mas dinideklara na leafy vegetables. So pag cole crops or mas kilala sa crucifers, ito naman po yung mga crops na nakabilang po sa pamilya ng mga cabbage. So ano po kaya yung mga nasa pamilya ng cabbage? So yung Chinese cabbage of course, at yung cabbage mismo, yung cauliflower, saka broccoli. So yun po yung halimbawa. Pag sinabi naman natin na cucurbits, so ito naman po yung mga gumagapang na may bunga. So nandito na po si kalabasa, si patola, si upo, sayote, ampalaya. Tapos ito po si pakwan, si melon. So sila po yung mga halimbawa po ng cucurbits. Ang katangian po nila ay viney plants. So meron naman po na viney plants pero po hindi bunga yung tawag sa kanyang yung gulay na partikular na yun, kundi yung mga pods. So ang meron po niyan yung kabilang po sa leguminous family, kagaya po ng sitaw, kagaya po ng bagyo beans, so yung sitsaro, tapos syempre po kasama na din may mga hindi nga lang po gumagapang pero kasama po siya sa leguminous kagaya ng munggo at mani. So ibig sabihin po mas matingkad po sa kanya yung pagiging leguminous niya, ibig sabihin may mga nodules siya sa ilalim ng kanyang ugat. So may yung pinaka-common po na laging nasa backyard garden na itinatanim yung solanaceous crops, yung kamatis, talong, at sili. So yan po isang grupo na naman yan. At another na grupo po yung sinasabing root, bulb, and tuber crops. So kasama na po dyan si sibuyas, bawang, patatas, carrots, si radish, tapos si kamote po. So yan sila po yung magkakasama dyan. Si luya kasama din po sa root, bulb, and tuber crops. Tapos meron din po na isa pang grupo yung tree vegetable o yung gulay na kumakahoy. So ang halimbawa po nito yung malunggay sa kakaturay. So yan po yung mga klasifikasyon. And may other, ayon po dun sa libro ni Ophelia K. Bautista, may dinideklara po na other vegetables, yun pong okra, saka mais. So si mais po, kung bakit gulay siya, kasi pag mura or bata pa yung edad niya, so pag ginamit siya na pag nilaga or nilabon, o kaya parang niyadyad. So sa Bicol po ay ginarip. So yan po ay deklarado na gulay. Pero pag syempre pinagulang po yan, hindi na siya kasama doon sa kategorya ng gulay. So yun po yung klasifikasyon po ng according to method of culture.
And syempre po, yung pagkakabisa sa pamilya ng mga gulay, nakadepende din po doon sa kanyang botanical classification. Ibig sabihin kung saan siya kabilang na phylum, anong class siya, anong subclass, order, family, at yung genus niya. So, yun po. Hindi na natin po dyan palalawigin. So, dito na po tayo sa learning outcome 1, yung pag-establish po ng nursery. So, ano nga po ba ang nursery? Bakit po may establishment ng nursery? So, galing pa lang po dun, pag naririnig natin salitang nursery, pwede po nating maisip na yung bata, pag nasa nursery, alam na natin na lugar siya kung saan yung bata ay aalagaan. So, kung sa halaman naman, may tinatawag tayong plant nursery. So, ito daw po yung lugar kung saan yung mga tanim o yung mga, sabi nga, for transplanted, yung mga seedlings at yung mga cuttings, and yung mga asexually propagated, ibig sabihin po yung mga pwedeng itanim na hindi gagamit ng buto, ay doon po pinalalaki at inaalagaan bago po siya ilipat at itanim po sa kanyang permanent field. So may tatlong klase po ng nursery. Yun pong may greenhouse. Ibig sabihin, ang pag greenhouse na, ang katangian po nung house na yun, nung nursery yun, ang environment doon ay fully controlled. Pag net house naman, ito po yung may mga poste lang, open ang panabi niya, tamang bubong lang ng mga net, kaya tinatawag siya na net house. Yung environment po dyan ay partially controlled. So, kaya partially lang kasi labas-pasok pa rin yung hangin, pero syempre yung sikat ng araw medyo protected na dahil nga sa net. So, meron din pong open field. Ito po ay common po doon sa mga ornamentals. Kaya lang po, ang pinag-uusapan natin dito yung klase ng mga nursery. So, open field, ibig sabihin po, yung climatic conditions niya are normally favorable for the crops grown. Kahit po yung mga fruit-bearing trees, may mga madalas na dadaan, ay nakikita ko niyan, siguro dahil well established na yung seedling, so hindi na siya nilalagyan pa ng bubong, kaya open field na. Pero sa vegetables po, lagi-lagi po na lalo na pag nasa deklarasyon na nasa seedling stage pa lang siya, so kailangan po may protection siya sa sobrang init, ay sa init ng araw at sa lakas ng ulan. So kaya lagi po doon siya, either net house o kaya sa greenhouse. So ano ba ang advantage ng pagpapalaki ng seedling sa nursery? Mas magaan po na tingnan, mas convenient siya na bantayan yung mga or alagaan yung mga seedlings. Tapos mas madali din po natin siyang protektahan laban po sa mga peste at kung ano man na sakit. And mas nakakatipid tayo doon sa paggamit ng lupa. Kasi sabi nga po, pag nasa nursery, so depende po sa design ng lalagyan ng mga seedlings o kaya ng mga plant materials, pwedeng layer. So nagagawa, na-maximize po yung paggamit ng area. And of course po, mas natitipid natin yung paggamit doon mismo sa main field niya. So another po, syempre pag seedlings, ay pag nursery po, mas ang pinapalaki po natin dyan or yung itinatanim natin na galing sa buto ay yung masyadong maliliit na buto. So kaya mas nasisiguro natin na yung maliliit na butong yun ay lalaki talaga or tutubo or sisibol lahat sila. Kumpara po kung yung maliliit na buto, direkta mong itanim sa field, hindi ko lang po alam kung makilala nyo pa po yung butong yun o yung tanim na yun pag yun ay sumibol na sa sobrang
liit niya at tagal ng pagsibol, kaya minsan natatabunan na. So sila yung parang napaka-sensitive na alagaan. Kaya nga po, mas nirekomenda na sila ay palakihin sa nursery. And mas nagiging uniforme po yung paglaki niya pag nasa nursery siya. So, sa katunayan po, ang natatandaan ko, sa Calabarzon po, kasi mas doon ako matagal na nagtrabaho, ang mga farmer po doon, lahat na yata ng gulay, kahit po yung mga sitaw, yung bagyo beans, yung mga yung mga malalaki ang buto, yung ampalaya, yung upo, lahat na po yun ay pinalalaki sa nursery. Bakit po? Ang purpose po nila, ang layunin po nila, masiguro na pantay-pantay ang paglaki po ng mga gulay. So, mas madali po nilang piliin yung uniform po yung taas, uniform po yung laki. So, yun po yung inililipat nila. At yun din po ang pinagagawa ko sa mga naging estudyante ko doon sa Quezon. So, mas practice po namin yung transplanting kahit po yung malalaki ang buto. So, pwede pong yun ang maging dahilan kung bakit kahit yung mga malalaking buto ay tinatransplant para lang masiguro yung uniform crop stand sa field. Then, ano daw po yung mga konsiderasyon sa pagpili ng lugar na pagtatayuan ng nursery shed? So, sabi po, kailangan daw po ikonsidera po yung climatic requirement ng halaman and yung climate ng area. Ano ba yung gusto ng halaman? Mainit na mainit? Kumusta naman kaya yung lugar? Madalas ba mainit doon o mas madalas na maulan? So, lahat po ng halaman ay may kanya-kanyang climatic requirements. So, meron po dyan na gusto niya talaga, sila yung mga sun-loving plant. Meron din naman po yung partially shaded na na tanim. Mas gusto niya yung medyo okay lang siya nasisilungan, okay din naman na sisikatan. And meron din talaga na ayaw ng nakadirekta siya sa sikat ng araw. So, dapat kinakabisa din po natin yung mga gusto ng yung mga requirements po ng halaman. And syempre yung soil requirements, ano ba ang gusto ng halaman? Gusto niya ba na yung silty soil o kaya gusto niya yung clayy, yung ano po yung Tagalog niyan dito, yung malagkit o yung naririnig ko kasi sa putik. O kaya gusto natin yung medyo mabuhangin yung yung gusto nung halaman. So may mga kanya-kanya po silang soil requirements. And ano pa ba yung topography? Ano ba ang gusto niya? Okay ba siya na nasa pantay na lupa o pantay na area? O okay lang siya na sa medyo hilly na area? O kaya okay din lang siya pag nasa medyo slopey area, yung medyo may paahon na lugar, so hindi pantay. And konsiderasyon din po yung accessibility. So pag ikaw ay magtatanim, ano ba yung gusto mong areang, ano ba ang pipiliin mong lugar? Yung mahirap siyang puntahan? Kung gusto mong bumili ng may mga kakailanganin ka sa pag-aalaga o sa pagtatanim, mahihirapan ka. So, ibig sabihin po, accessibility, kailangan mong ikonsidera yung distance niya or distansya niya galing sa kalsada, sa market. So, yun po yung mga dapat ding ikonsidera. Then, syempre po, si water supply. Isa sa pinakamahalagang konsiderasyon. Kailangan mo po agad na tingnan yung area kung merong available na water. Kung meron man available na water, konsidera pa din po saan nanggagaling yung tubig. Baka kasi yung tubig po ang pinanggagalingan niya doon po sa mga farm na hindi po organic ang practices. So, problema pa din po yan kasi may tubig nga pero baka kasi contaminated yung tubig. So, may kahit po may malapit na tubig, konsiderasyon pa rin po kung saan siya nanggagaling and kung siya po ba ay paborable para sa ating mga itatanim na organikong gulay.
So, consideration din po yung pagpili ng area, yung facilities. So, kung may mga kailangan na, kung kailangan magtayo ng storage area, lalagyan ng mga inputs, ng mga gamit. Pag nag-harvest ka, so yun po yung pag nag-harvest, pag may mga yung mga gamit na kakailanganin mo po, so kailangan din po may malinaw po siya na lalagyan. So i-considera din po siya. Then the socio-economic consideration, ibig sabihin po yung kalagayan po doon sa lugar. So ang ang local government ba ay supportive sa agriculture, lalo na sa organic. Tapos consideration din po doon sa peace and order sa lugar. Tapos consideration din po doon sa ano ba yung lugar na yun, ligtas ba? Maliban doon sa peace and order, baka kasi marami kang kasosyo na hindi mo kilala. So marami pong kailangan i-considera. And yun iba pang kailangan i-konsiderasyon, yun ba pong dapat po isiguro mo na yung area ay disease free. So, ibig sabihin po, aalamin mo muna yung history kung yun po ay ligtas. Walang kumakalat na mga sakit sa halaman. So, kung wala ka man choice doon sa area, halimbawa siya exposed doon sa medyo open siya at kumbaga parang labas-pasok ang hangin, malakas man or mahina, so kailangan mo lang po maglagay ng windbreak. So, yan po. Ano daw po yung ideal characteristic ng organic nursery? So, yun po. Kailangan din isiguro na may good drainage siya. Tapos, yun nga po yung nabanggit ko, free from contamination. Physical man siya, chemical, and biological. So, yun po yung ideal organic nursery. Tapos, availability po. Dapat available po yung mga kakailanganin mong sangkap sa paggawa ng potting media o yung mga gagamitin mong pagtataniman. Tapos, availability po ng mga ng mga tools and equipment para sa nursery operation. So, yun po yung dagdag na, sabi nga, katangian daw ng ideal na organic nursery. So, yung iba pong hindi ko na binanggit, yun po ay nandun na po sa kung ikaw daw, konsiderasyon sa pagpili ng lugar. So, syempre po, dahil nursery siya, so may mga gagamitin po tayo, pwedeng yung nursery, pwedeng may mga containers or lalagyan, o kaya seedbed mismo ang gagawin natin. So, ang seedbed po, ito po ay traditional na practice ng mga magsasaka na gagawa lang ng maliit na kama para doon po yung paglalagyan po ng mga, doon po magpupunla ng mga buto. Minsan po, pag madami, kahit po sa mga cuttings na sinasabi, seedbed din po yung ginagamit kasi mas tipid siya. Nga lang, wag muna nating tingnan na yung dali ba ng paglipat, okay lang ba? Pero po yung bilis ng pagtatrabaho para po makapagpadami ng tanim, so pwede po yung seedbed. So, yung size niya po, nakadepende po doon sa size sa dami po, although may standard size po siya, so pwede, basta po yung lapad ay 1 meter. So, kung ang haba po nung iyong nursery ay hanggang 5 meters, so dapat ganun din po yung haba niya. Pero kung kaya po hanggang 10 meters, so pwede po yung habang yun para sa seedbed. Pero karaniwan po, pag ginagamit na mga punlaan lang, so mas maliliit po para mas madali siyang alagaan. So, yun po. Sa containers naman po, maraming klase ng containers. May mga tinatawag na pots. So, yung mga pots po, or paso, pwedeng ang materyales niya yung clay, pwedeng plastic, pwedeng polyethylene o yung polybag na sinasabi. Pwede naman na foam, pwede naman metal, pwede ding rubber, yung mga old tires, o kaya mga organic containers na nauuso ngayon sa mga plantitos at plantitas. At syempre po, yung pinaka ginagamit natin sa ating mga gulay, yung seedling trays. So, yung seedling trays po,
nag-iiba-iba po yung dami ng butas niya. So, yung design niya po ay naayon po doon sa size din ng itatanim. So, halimbawa may mga itatanim ka po na malalaki ang buto at gusto mo siya sa seedling trays muna. So, doon ka po sa malalaking butas. Ibig sabihin, pag malalaki ang butas, maliit lang ang bilang niya. Pero pag maliliit masyado ang butas, madami ang bilang niya. So, halimbawa, isang seedling tray na maliliit ang butas, so, ibig sabihin, pwedeng may 100 yan. O kaya, depende po sa, pwedeng, kung malalaki naman, nasa 60han lang. So, yun po, depende po, iba-iba po ang bilang ng mga butas ng mga seedling trays. Then, yun po yung polyethylene bag mismo. So, yun po yung common din na ginagamit na individual pots. So, kadalasan po, ito po yung tinataniman. Halimbawa, sa likod bahay, may gusto mong magtanim ng kamatis kung wala kang available na sira ng timba, sirang planggana o kaya sako. So, si polyethylene bag po ang ginagamit. So, yung mga sizes niya, nag-iiba-iba din po. Merong yung malalaki, may 10 by 10 by 16, may 8 by 8 by 16, may 7 by 7 by 14, so malalaki. So, yung pagpili po niyan, nakadepende din po doon sa size ng inyong tanim pag siya ay lumaki na. So, other types of containers po yung, sabi nga, yung mga lumang gulong, yung kawayan. So, kaya minsan makikita natin sa mga magazine, sa agriculture o kaya yung sa YouTube, kahit sa Facebook, nakikita natin yung iba't ibang mga disenyo na ginagawa, yung creation ng mga plantita na ito pala pwede palang taniman ito. Minsan nga na may nakikita ko na para mas maging malamig yung lupa, ang nagiging parang container niya yung malalaking size ng sahan ng saging. So, yun po. So, depende po yan sa gusto nyong i-adapt na mga lalagyan. So, sunod po niyan, pag naihanda na, maliban po doon pag naihanda na natin po yung pagtataniman, yung containers, meron na, tapos yung mga polybags. So, ihanda na din po natin yung tinatawag na growing media or potting media sa iba. So, ito po, sangkap po ito. Pwede pong may garden soil o kaya pwede naman pong sinasabing soilless, walang garden soil, walang lupa. Ang nandun na lang yung pong mga components or sangkap ng pagtataniman na magbibigay po ng mataas na nutrients, may mataas na water holding capacity, neutral yung kanyang pH, at parang may pa siya na mas nagiging porous yung katangian po ng media. So, yan po. Pero dapat po ang isiguro po free from pest para po maiwasan na makasagabal siya sa pagsibol or paglaki ng halaman. So, ano daw po dapat yung katangian ng growing media? So, sinasabi nga po na dapat daw po ay firm and dense to hold the cuttings or seeds in place during rooting or germination. So, dapat may tibay siya para hawakan yung mga inilagay na seeds o yung ipinunla o kaya yung mga cuttings para sa kanyang paglaki. Tapos, syempre po, may kakayahan po siya na ma-ensure po yung moisture content na kailangan po ng halaman o ng buto. It must be sufficiently porous. So, medyo dapat hindi siya nagiging compacted or matigas. So, dapat medyo buhaghag siya para masiguro din po na although kailangan niya natin may mataas siyang water holding capacity pero hindi naman po siya mag-waterlag. So, ibig sabihin, kailangan pa rin po na may drainage. So, nadidrain niya po yung tubig na nandun. And it must be free from weed seeds, nematodes, and pathogen o yung mga microorganism na nagdadala po ng sakit at yung mga buto ng mga damo. So, yun po, dapat din po uniforme at consistent po yung quality ng growing media. Saka,
siya po ay readily available sa paligid. Ibig sabihin, madali siyang makuha sa paligid. So yung timpla po ng growing media, nakadepende po siya doon sa availability sa area. So kung sa tingin po ay malayo, mahirap siyang makuha yung isang sangkap, at kung makuha mo man siya ay gagastos ka ng malaki, so consider mo po na pwedeng hindi yun gamitin. So dapat po malaking consideration din po yung gagastusin. At yung sabi nga niyan, madali ba siyang makuha? So, yan po. And ano daw po yung madalas po pag gagawa ka ng growing media or potting media, hindi po mawawala dyan yung paghalo ng compost. So, dapat po yung siguro na yung compost ay fully decomposed. Ibig sabihin, 90 days or 3 months yung ano niya. Wala, kung siya man ay galing doon sa ipot or may halong ipot, dapat yun ay pag nabasa, wala nang amoy ipot. Wala nang masangsang na amoy. Dapat daw po yung compost ay mataas or mayaman sa macro and micronutrients. So, yan po yung mga sinasabi ng mga sustansya na kailangan ng halaman para sa kanyang paglaki, pagbunga. So, lahat po ng sustansya na kakailanganin. And dapat daw po ligtas siya sa sakit at syempre sa mga peste. And yung pong mga sangkap na yon ng compost na yon, so dapat po ay nanggagaling siya sa organic farm or doon mismo sa farm ninyo. So kung may mga sources naman po kayo ng mga sinasabing sangkap, halimbawa po ng sawdust, ng dayami, ng ano pa ba yung ipa, yung ipot. So kung galing lang naman sa farm nyo at alam nyo na yun ay ligtas, so pwede po yun. Kung may available man po or malapit po na organic farm, pwede po yun. Pero po kung makukuha nyo siya sa paligid na wala kayong kasiguruhan kung siya ay organic, so iwasan po natin yun. Lalo na kung ang purpose po natin ay production ng organikong gulay. So dapat po ay ligtas siya sa contamination, physical man or chemical. So yun po. So gaano ba kadami ang pagtimpla? So ano daw po yung pot mixture? So ang nabanggit nga po natin kanina na dapat daw po yun ay may mataas na water holding capacity, good drainage, and can supply adequate or sapat na nutrisyon para sa sustansya para sa mga halaman hanggang siya ay lumaki. And syempre po, dapat siya ay ligtas po sa mga harmful organism o kaya mga toxic minerals na mga posibleng hindi natanggal. So, halimbawa yung baterya o kaya kung ano man na mga kinakalawang na material. So, dapat po ay masiguro natin na wala siyang ganun. And kailangan daw po ay light in weight. Ibig sabihin, magaan lang. So, yan po ay para sa potting media. So, ano daw po yung ratio and proportion? So, nakadepende po yung ratio and proportion sa inyo. Ano yung gusto nyo? So, pwede pong 100% na compost. Pwede din naman 100% na soilless mix. Ibig sabihin, puro lang talaga siya. Wala siyang halong lupa. Pwede din naman pong 25% na garden soil plus 75% na compost. Pwede din po na 25% na soilless mix plus 25% na garden soil plus 50% na compost. So, yan po. Pwede din naman po na 25% garden soil plus 75% na soilless mix. O kaya 50% soilless mix plus 50% compost. Ngayon po, kung kayo po ay halimbawa sa assessment ng organic vegetables, so madalas po may sinusunod na recommendation na halimbawa 1:1:1. So bali 3 sangkap yan. Halimbawa, kailangan mong gumawa ng 1 kilo na growing media. So, ang available po dyan ay CRH, yung carbonized rice hull. Tapos may available na chicken manure.
tapos may available na garden soil. So, dahil sinasabi po na 1:1:1, ibig sabihin, dahil 1 kilo lang ang gagawin mo, so, ibig po sabihin, hahatiin mo po siya sa 3, yung 1 kilong yun. So, ang kakailanganin mo po niya, 330 grams na chicken manure, 330 grams na CRH, 300 grams na garden soil. Kung ayaw mo pong gumamit ng garden soil, di 330 grams na compost. So, depende po kung alin doon yung choice niyo. Basta masiguro po na magdadala siya ng mataas na nutrients, magbibigay siya ng mataas na water holding capacity, magiging porous yung katangian po ng growing media, at syempre may kakayahan po siya na alisin or magkaroon yung sa drainage na issue na dapat hindi naglalag yung or na naiiwan doon yung tubig na pag tuloy-tuloy yung pagdilig, namamatay si tanim kasi siya pala ay babad na sa tubig. So, kahit nga po kailangan po may water holding capacity, may sapat lang po na dami ng tubig ang kailangan ng tanim. So, sila po ay may kanya-kanya ding water requirement or moisture content requirement. So, yan po. So, ang mga media components na nababanggit ko po kanina, so, yun pong sinasabing car dust, yung compost. Yung car dust po, yung dust na nga, yung mga durog na bunot ng nyog. So, yan po, yung compost po. So, pwede pong yung compost ay pwedeng galing po doon sa mga pinag-ipon na tinambak na mga dayami o kaya yung mismo talagang pinag-compost na halimbawa through vermicomposting. So, pwede po yun. Yun yung sinasabing media component. May peat moss. So, yan po yung madalas na ginagamit ng mga plantitas kasi madali daw po siya, maganda siyang gamitin na kasi yung water holding capacity niya plus drainage ay maayos. And of course po, sa nutrient holding capacity, meron din po siya. O kaya naman po kung mayaman sa paligid ng ipa, so pwede po. Kung may carbonizer kayo, pwede po siyang gawin na carbonized rice hull. So pwede din naman po yung rice hull ash, kaya lang nga po medyo mainit lang talaga yung abo ng ipa sa tanim. Kaya kung gagamit po niyan, medyo kaunti lang talaga. Kailangan i-considera po kung okay ba na gamitin siya doon sa mga gulay. Kasi sa experience ko po, pag medyo experience pala ng mga estudyante ko, pag hindi sumusunod doon sa mga rekomendasyon, pag ang ginamit nila yung abo, medyo nasusunog po yung halaman. So, ibig sabihin, may kailangan kang i-follow pa rin na percentage or ratio. So, vermiculite comes from the mineral mica. So, yan po ay mga nabibili na mga parang granules, mga maliliit na bato. So, yan po naman ay kilala po ito ng mga plantita kasi yan po ay nagagamit nila sa kanilang mga tanim lalo na sa mga ornamental plants. Kaya lang po, although pwede din po ito sa gulay, ang problema nga lang po medyo medyo costly, medyo may mahal ang presyo niya. Pero sabi nga po, mataas daw ang kanyang moisture holding capacity and magaan lang siya. So, yun po, si sphagnum moss, yan naman po yung available. Actually, yung fern po, yung pako, yung malaki, limot lang po ako nung tawag dun. So, yun po ay nagagamit. Magandang gamitin din po na sangkap para sa paggawa po ng growing media. At syempre po, yung isa pa, yung perlite, yan naman po ay parang kagaya lang ng vermiculite. Ito naman ang pagkakaiba, puti po ang kulay nito. So, nabibili din po siya. Commercially available siya. And mas maganda po siya para sa drainage system nung growing media. So, yan po. So, dito na po tayo sa seeds germination and dormancy. So, ang seed daw po,
is a fertilized ovule containing the plant embryo. So, yung buto ay fertilized ovule na siya na nagdadala ng embryo. So, ang embryo po, dyan po nag-uumpisa po ang buhay ng halaman. So, kaya kung i-imagine niyo po, pag yan po yung, halimbawa yung sa gumamela na lang ha, kasi naaalala ko, madalas ito yung ginagamit na halimbawa, yung pinaka-base ng bulaklak, so medyo parang pabilog siya sa baba. So, pag may nabuo na dyan, so yun po ay bulaklak. So, pag na-fertilize na po yun po nung lalaking bahagi ng bulaklak at babaeng bahagi ng bulaklak. So, nalilikha na po yung buto. So, yung buto pong yun, siya po yung nagdadala ng panibagong buhay ng halaman. So, yan po ang seeds. So, ang seeds naman po ay may tatlong bahagi. So, may yung sabi nga, una dyan yung embryo. Yung seed coat po, yan po yung protection. Kaya kung yung may mga seed coat po na medyo makakapal at matitigas, meron naman po na malalambot. At yun pong medyo bahagi niya na parang may tambok o yung parang laman niya na, so yun po yung nagiging nagsusupply ng pagkain doon mismo sa buong seed, lalong-lalo na po doon sa embryo. So ang embryo po sa palay, pag yung mga tinatawag na binlid, yung natatanggal pag pinapagiling. So yun po yung embryo. At nandun din po actually sinasabi po na nandun madami ang sustansya nun, and yun po yung i-dispose natin kasi yun yung ipinapatuka natin sa mga manok. Kasi during milling process, siya po yung nababasag. So may iba't ibang klase po ang seeds. Ayon po sa kanyang morphological characteristics, ibig sabihin sa kanyang paglaki, meron pong mga tinatawag na monocot seeds at meron pong tinatawag na dicot seeds. Pag sinabi po nating monocot seeds, ang palatandaan po niyan kagaya po ng sa palay. Ito po yung wala siyang parang primary root, lahat na lang po ay fibrous. So medyo nai-imagine ko na yung kagaya po ng sa sibuyas, ang ugat niya puro madaming buhok-buhok lang. So yun yung itsura niya. Pero po sa dahon, ang palatandaan ng monocot po ay yung parallel o ibig sabihin diretso lang. Diretso lang. Saka yung buto niya po ay isa lang, sinasabing single cotyledon. Yan po yung pag sumibol, hindi siya nababaak. So, i-imagine nyo po, pag sumisibol ang mais, hindi nababaak ang mais. Pero yung dicot seeds, parang, halimbawa yung, yung matingkad? Halimbawa po yung sa sitaw, pag sumibol po yung sitaw, mapapansin nyo po, parang nahahati po yung buto. So, yun po yung dicot seed. So, ibig sabihin kasi, two cotyledon siya. So, yun po. At makipapansin po natin ang dahon nila, hindi dire-diretso kundi nagsasanga-sanga. At yung ugat po nila, hindi siya kagaya nung sa sibuyas na parang diretsong mga buhok, kundi po ito naman po ay nagsasanga, may primary at may secondary root. So, may pinakamalaking ugat na nagsasanga-sanga na maliliit. So, yun po yung klase ng based on morphological characteristics. So, dito na po tayo sa seed germination. So, ang seed germination po, ibig sabihin ay resumption of growth of the embryo. So, nag-uumpisa po ito sa pagsipsip niya ng tubig, pag-increase po ng water content ng seed, saka parang pagmaga niya, then saka na po sisibol siya. Parang magra-rupture o magkakasugat, puputok yung seed, saka siya sisibol. So, yan po. May dalawang klase po ang pagsibol niya, yung sinasabing hypodial. Ito po yung hindi po umaakyat yung buto. Kasi, kumbaga,
makikita na lang natin pag sumibol po siya, lalabas na lang yung dahon niya, pero yung buto niya nasa lupa pa rin, tapos makikita natin umuugat na siya. At yung epidral naman po, ito po yung kadalasan ang magandang halimbawa nito, yung sa santol. So, makikita po natin yung buto niya tumataas. Hanggang yung buto niya nasa ibabaw na, pero yung pinakaugat niya po, yun lang yung naiwan doon sa lupa. Tapos yung sa ibabaw po nung dalawang nakalutang na buto na nabaak, so doon na po lalabas din yung dahon. So may mga pagkakaiba po. So si sitaw po, ganun din, epidral po siya. At yung iba pang leguminous. So yan po. Pero may mga pagkakataon po na hindi sumisibol ang mga buto. So baka kasi sabi nga niya, may mga dahilan. So ang kadalasan na dahilan sa kanya pag tinawag na siya na dormant, pansamantalang natulog. Pero pag hindi mo sa kanya naibigay yung kanyang hinihinging kondisyon, baka nga tuluyang matulog na yan at hindi na sumibol. So may mga dahilan po kung bakit hindi sumisibol ang buto. So baka po dahil due to unfavorable factor of environment o yung tinatawag na ecodormancy, hindi po favorable yung environment sa kanya. O kaya naman, baka mismo doon sa buto, pero hindi kasama po si embryo. So baka medyo may mga bagay-bagay na nakasagabal sa kanya para sumibol siya. And pwede din naman po yung mismong embryo ang may problema. So ibig sabihin po baka kasi yung buto hindi pa talaga siya magulang or hindi pa siya mature para sumibol. O kaya hindi pumabor yung kondisyon, kaya hindi pa siya sumisibol. So, kaya may mga practices po na, halimbawa, yung mga good seeds, halimbawa, matagal na nakatago, bago siya itanim, ang ginagawa ni farmer, or yung ginagawa po ng iba, ibibilad muna siya ng mabilis, o kaya, tapos saka po siya, yung iba po, ibibilad, saka siya itatanim. Yung iba naman po, maliban sa pagbilad, ibinababad muna siya sa tubig. So, doon napapabilis po yung kanyang pagsibol or germination. So, yun po yung mga, o kaya yung sabi nga po, dahil sadya talagang makapal yung buto niya, kaya matagal siyang sumibol. So, madami pong dahilan. Kumbaga, kailangan mo lang kabisahin yung mga katangian ng mga butong yan para maibigay mo po yung hinihingi niyang kondisyon. So, ano daw po yung mga pamamaraan para ma-break yung sinasabing dormancy? So, may tinatawag po tayong scarification. So, ang ginagawa po dito yung ibinababad o kaya yung sinusugatan natin ang buto para mas mapabilis. O kaya, kung sa pili, halimbawa sa pili lang po ha, mas nai-imagine ko kasi yung scarification pag sa pili. So, halimbawa sa pili, yung medyo binabaak ng kaunti, yung mabilis lang napitik nung itak para mag-crack yung pili, pero dapat hindi ma-damage yung mismong nut. So, yun po, isang halimbawa po siya ng scarification. O kaya po, yung sinasabing stratification, yung ibinababad siya sa basang buhangin o kaya sawdust para po instead na tubig ang gagamitin mo, yun po para matulungan po siya na sumibol. Then yung iba naman po may mga halimbawa yung embryo culture, meron po talagang mahirap po siyang yung buhayin na yung buong buto. So, baka po mas magagamit mo yung embryo culture. Kaya lang, syempre medyo mahirap na yung prosesong ganito. So, kadalasan po ito ay ginagawa sa laboratory. Pero sa atin po, lalo na sa inyo pong mga farmer, so, ang mas pinakamadali sa inyo, alam ko po, yung stratification saka scarification. So, may mga pag-test po doon sa seeds kung siya nga ba talaga ay madami ang sisibol sa kanya. So, may ginagawa po tayong seed testing. So, alam ko po, pinapractice ninyo ito, yung ragdoll method, yung paggamit ng pinggan, yung plate method, o kaya petri dish, o kaya yung seed box po mismo. So, yun po. Pag sumibol na, so, yun,
ano ang palatandaan na maganda ang butong yan? So, dapat po, ang katangian niya ay mataas yung percentage germination. And syempre, mabilis ang pagsibol niya at pantay-pantay ang paglaki niya. Tapos, wala po siyang palatandaan na siya po ay sakitin. And of course, may right moisture content. Wala siyang sugat, walang gasgas, walang baak, walang deformities o ibig sabihin walang bungi-bungi sa ano niya. Kung ang itsura niya ay sili, di itsurang sili, buto ng sili. So, yun po para masiguro po yung yung variety ng seed. So, dapat titingnan po natin yung label nung halimbawa may binibili tayong mga seeds. So, para ma-ensure po yung purity niya, yung characteristics niya na mature, kung saan siya ibig sabihin matibay siya na yung resistance saka susceptibility niya po sa sakit. Tapos yung eating quality niya na sinasabi. Tapos saan ba siya pwedeng itanim? So, kailangan po i-consider po yung location specific niya at syempre po yung presyo. So, yan po si Paano po itinatanim ang mga yun nga po, nabanggit natin, the establishment of nursery. So, ibig sabihin po, dito po tayo papasok sa indirect seeding. So, yan po yung mga ginagawa po doon po sa mga buto na maliliit. At pag direct seeding naman po, syempre, ibig sabihin, direkta natin siyang itinatanim sa field dahil po yung katangian po ng kanyang buto, pwedeng yung size niya ay malaki. Pero nababago din po yan ayon po doon sa mga mga iba't ibang konsiderasyon. Pwede nabanggit ko na nga po yung seed size, yung iba naman yung bilis po ng pagsibol niya, yung rate of root generation. So, yung iba po, kaya direct seeded siya kasi mabilis siyang sumibol. Pero yung iba naman po sobrang tagal kaya po halimbawa maliban sa maliit ang size ng sili, talong at kamatis, kahit hindi lang dahil maliit sila, kundi dahil matagal po silang sumibol. So, halimbawa, yung tatlong nabanggit ko, maghihintay ka muna ng aabutin din ng 1 linggo bago mo sila talaga makitang sumibol. And 4 na linggo sila bago siya ilipat. Hindi po kagaya ng malalaking buto, base sa karanasan ko, halimbawa yung sitaw, pag ipinunla siya, bago man siya mag 1 linggo, pwede mo na siyang ilipat. So, pwede nang i-transplant. And, syempre po, nakadepende din po yung pagdedirekta o pagta-transplant sa presyo ng So, kung gusto mo makatipid at masiguro lahat po ay sisibol, so, ang kadalasan pong ginagawa, transplanting. Then, availability and cost of labor. Yung iba naman po, kasi gustong makatipid sa labor, kaya po, ang ginagawa, direkta na lang siyang ipinapatanim. Pero po, yung iba din, halimbawa po si carrots and radish, maliit na buto siya, pero dahil po ang root system niya po, ang ugat niya mismo ang ating kinakain, so kaya po siya ay direkta na ding itinatanim. Kasi pag transplanted po, at wala kang ideya, baka ma-deform lang po yung carrots. So, yun po. So, itinatanim na po. So, dapat po, alam natin po kung paano siya itatanim. So, may sinasabi pong seed sowing. So, may mga rekomendasyon po. Meron po sa mga label po nung pakete nun pong mga pantanim, meron po doon mga nakalagay kung gaano siya kalalim. Meron sinasabi po na mga 1 cm. Ibig sabihin, masyado lang mababaw yan. So, pwede pong ibudbud na lang sa ibabaw. Then, tabunan na lang po siya ng kaunti ng lupa. So, yun po. Excuse. So, sa pagtatanim po, pwede pong maglagay po ng mga sinasabi nga po na mga concoction. Babasain muna siya. So, yun po yung, kagaya po nung nabanggit ko kanina na 1:1:1. So, yun po ang gagamitin. Then, syempre po, aalagaan natin siya. So, ang pag-aalaga po sa kanya, so, regular watering. Paano ba sinabing regular watering? Pwedeng araw-araw. Pero gaano kadalas
yung pagdilig sa araw-araw. So, pwede pong umaga sa kahapon. Pag medyo malaki-laki na, so pwedeng umaga na lang. Then, employee weeding. Ibig sabihin, pag may mga sumisibol po na damo, tanggalin. Tapos, pwede din pong para masiguro na protektado siya sa impact po ng ulan. So, dahil nga po nasa nursery naman siya, so ligtas na. Then, bago po siya ilipat, so kailangan po muna mag-undergo ng hardening o yung pagpapatibay. So, ibig sabihin po, kailangan mo munang itigil yung halimbawa kung 2 beses yung pagdilig, so 1 beses na lang para at least pag nailipat siya sa open field, so hindi siya mabibigla kasi medyo nasanay na siya na nababawas na yung tubig na inilalagay sa kanya. Yung medyo na, kumbaga parang natuyo na yung lupa. So, okay na yan. Yung, halimbawa may sinasabing pansamantalang yung pagkalanta. Pero wag naman po yung lantang-lanta na magkukulay brown na siya at mamamatay yan. So, kailangan niya lang po undergo ng hardening. So, yun po yung ginagawa na pag-aalaga po sa seedling. So, hanggang dito lang po muna yung ating pag-uusap o yung ating talakayan tungkol po sa produce organic vegetables. Sa susunod po na episode, so doon po natin pag-uusapan po yung learning outcome 2. Ibig sabihin po yung pagtatanim na mismo sa field, then yun pong pag-aalaga. So learning outcome 3, bahagi po nun, pag-uusapan po natin kung paano siya aalagaan. So, hanggang dito lamang po. Salamat po sa pakikinig. Sana po may natutunan tayo. So, magandang umaga po muli. Yes po, maraming salamat Ma'am Emily ng TESDA R5 para sa talakayan regarding sa producing organic vegetables. Naway maraming natutunan ang ating farmer enrollees. Sa tingin ko talagang hitik na hitik ang naibigay ni Ma'am Emily na mga lecture about sa ating producing organic vegetables. Okay? Napakaganda ng kanyang discussion. Talagang hihimay-himayin po natin itong topic na to kasi medyo ito yung pinakamahabang topic dito sa atin sa organic agriculture. Okay? So, ayan. Hindi po natin natapos. So, diretso po tayo. Sa darating na Biyernes, ipagpapatuloy pa rin po natin ang talakay sa paksang producing organic vegetable. At syempre, makakasama pa rin natin si Ma'am Emily V. Gimpol ng TESDA Region 5. Okay, so napakabilis po talaga ng oras. Maraming salamat sa DA, PLGU ng Camarines Norte, OPAG, at ang 12 LGUs ng Cam Norte. Syempre, yung ating mga enrollees. Okay, sa aming Center Director, Ma'am Elsa, Chief ng IS, Ma'am Prime, at nakasama rin po natin sa technical side si Kuya Jan, at ang ating admin staff ng IS, Miss Joy D. Maraming salamat po mga kaugnay sa pagsubaybay, pakikinig at panonood. Sa susunod na Biyernes po ulit, 10 to 11 naman po tayo ng umaga. Okay? So, same station pa rin. At ito po ang inyong lingkod, si Kuya Mike, na nag-iiwan ng isang masaganang ani, mataas na kita mga kaugnay. Stay safe and stay healthy. Let food be your medicine and medicine be your food. Sa OA, we are all okay. Diyos mabalos po. Siguradong pagkain sa buong bansa.